Hello guys! Ayan, it's me, Mat, and welcome to my YouTube channel. Ayan. So, ang aking video na gagawin ngayon is of course, tingnan, tada! Ayan, mag-unbox po ako. No, sige naman nakikita nyo, no? Ayan, mag-unbox po ako ng aking indoor na sampayan. Alam niyo na, malapit na magtag-ulan. Alam niyo na, advance ako mag-isip guys. Ayan, so samahan niyo akong i-unbox itong indoor na sampayan ko. At the same time, samahan niyo rin akong i-build in. No, parang Voltes 5. Tanananan! Ayan, nasamahan niyo po akong i-unbox at saka i-build itong indoor na sampayan ko, no guys? So, tara, samahan niyo na ako, no? So, the video will start now.